Mohamed El Hindi, mega love shout out. Ayan, thank you, thank you. Mohamed, mega love shout out. Thank you so much. Mohamed El Hindi, mega love shout out. Ayan, thank you so much. Mohamed El Hindi. Salute CV. Ayan, thank you, thank you. Assalamualaikum. Ayan. Waalaikumsalam, Mohamed. Thank you. Thank you so much, Mohamed El Hindi. Mega love shout out. FW, mega love shout out. Palablab, salamat. Ayan. Chelsea Gaming, mega love shout out. Chelsea Gaming at iba pa mega love shout out. Ayan. Chelsea Gaming, mega love shout out. CC, Chelsea, mega love shout out. Good morning. Post pa thumbs up, upcoming premiere. May premiere ka. Debian Lalab, mega love shout out. Hindi ka nag-message sa akin, Lalabs. May premiere ka? Mega love shout out, Debian. Ayan. Ayan, 5 million mega love shout out. Palabla po, road to 5K. Let's connect. 5K, kinain ni Lolo. Salamat. Ayan. Debian Lalab, mega love shout out. Ayan. OFW ako CC from Chelsea Gaming. Palabla po, road to 5K. Ayan. Ayan, palablab. Oh. Mohamed Lalab, mega love shout out. Ayan. Bicolana ng Oragon nagbaba ng buy. Bicolana. Ayan. 2 million mega love shout out. 2 million in the house. Palablab, salamat from OFW. And lalabin natin nakapin mga lalab. Patamsak po sa premiere ng nakapin. Ayan. Chelsea Gaming, may premiere mga lalabs. Taga Toronto, Canada pala sa ano. And Arabi, ayan.
Loading mute ka. No, no, no. Laurel. Miguel Love, shout out Laurel Adventures. Yan ka na naman eh. Pag pumasok to, nakakatakot. Bigla na lang naglo-loading. No, no. Maaga pa, mamaya pa yan. Patamsak po ng kapin, Laurel Miguel Love, shout out. Hindi naman lalabs eh. Ikaw ha? Hindi ako nakamute lalabs. Ano, Laurel? Laurel. Laurel. Ibang pangalan nito, ang hirap isalibihin. Mga lalab, na po ba kayo sa nakapin, mga lalab sa nakapin? Tadan! Mohamed Elhendi lalab, mega love, shout out, thank you. Dan na po ba kayo nakapin? Mohamed. Wala pa ko mga lalabs sa binababa kong mga bahay mga lalabs. Ayan, Bell's Kitchenware. Ayan, palablab mga lalab, palablab. Ayan, 4 million mega love, shout out 4 million. Kiss, keep it simple, survival, mega love, shout out, good morning, lalabs. Ayan. Good morning, my friend Kiss. Ayan. Kiss, keep it simple, survival, mega love, shout out. Ayan. Thank you so much. Mga nalapalablab naman po ako sa mga binababa kong bahay. Up early with the sun. Yes, lalabs. Kiss, keep it simple, survival. Yes. Mohamed El Hindi, Morocco Est, Rabat. Ayan. You're from Morocco. From Mohamed El Hindi. Ayan. Yes, thank you so much, Mohamed. Ayan. Thank you for visit again on my live. Thank you so much. Ayan. Heart Vlog, lalab, mega love, shout out, Heart Vlogs. Ayan, si Heart Vlogs nagbaba ng bahay. Mga lalab, palablab po ako, mga lalabs. Ayan.
Heart Vlogs po, nagbaba ng buy si Heart Vlogs. 5 million mega love shout out. Green Apple mega love shout out. Tamsak host. Ayan. Green Apple mega love shout out. Ayan. 6 million mega love shout out. Ayan. 6 million tamsak. Ayan. Green Apple. Salamat lalab sa patamsak mo. Salamat. Green Apple. DBN Lalab, mega love shout out, DBN Vlogs. Ayan, si Green Apple po, nagbaba ng buy. Lablabin natin si Green Apple. Ayan. Green Apple, nagbaba po ng kanyang pamamahay. Lablabin. Ang mobile ko magdamag ko, chinyas, hindi man lang full. Heart Vlogs, Salute CV, ayan. How are you daw, Heart Vlogs? From Mohamed El Hindi. Mohamed, just put a video your channel, lalabs. Because when I check your channel, they don't have a video. Mohamed, thank you so much, Mohamed. Ayan, 20 tamsak, dikit bell. Ayan. Tingnan ko nga, kung tayo, friend, Green Apple. My God, naghangman yung mobile ko. Mr. RCTV Vlogs, X na pala tayo. Matagal na tayong X. Dance Challenge Funny Moment. Ayan. Si Mr. RC pala yan. Si Apple. Dan dikit sa nakapin from Green Apple. Ayan. Sige lala, nagsusukli yan. Si Bloody. Hindi ko ramdam, host, na X na tayo. Hindi mo ba ramdam? Ayan. Kasi tayo eh. Nagiwalay na. Nag-break na tayo. Hindi ko rin na-feel na nag-break tayo. Green Apple, si Mr. RCTV Vlog. Nagkadikit na tayo kay Boy Kaon Vlog. Tama ba kay Boy Kaon? Tama, kay Boy Kaon tayo nagkadikitan.
Green Salot. Ayan, ano daw? Ano si Green Salot? Ayan, 3 million Migalab. Shout out, 3 million. Ayan, palablab din ako mga love sa aking binababang videos. Ayan, si Island Ski Vlog. Kala ko ho, sa puso tayo nagkain laban. Sa puso ba? Ayan. Sabi mo kasi ayaw mo sa akin. Dati. Kaya kinalimutan ko na lang lahat. Mamaya ka na magganyan, oy. Kalive ako. Oh my God. Kala ko ho, sa puso tayo nagkain laban. Papa, wag ka magganyan, oy. Nare-record yan. Revoke. Kaya ka na magganyan. Sumasabay ka naman eh. Pinagalan ko yung tatay ko mga lalabs kasi alam nang nakalive ako. Sasabayan ng video, okay, di wow. Hindi na ako maririnig. Heidi Nati, Migalag, shout out, solid, Culver, Jonatics team. Ayan. Heidi Lalab, Migalab, shout out. May jacket ka na po. Ayan. Heidi Nati, Migalab, shout out. Tingnan mo kung nakadikit ako sa'yo. I will check. I will check. Heidi Nati, solid. $116 ka pa lang, baby pa yung bahay mo. Pandak pero cute. Ayan. Heidi. 116 pa lang, naka-off yung mo comment. Naka-off yung comment mo, Heidi. Kasi pang bata pala to. Green Apple, nagbaba ng bahay. Ayan. May harang ka kaagad. Di ka pa naman money. Ayan. Ayan, dinikit ko na yung main ko, ha. Binot, Habibi Mercy. Ayan. Buko. What? You said beautiful? Walang jowa. Migalab shout out. Ayan, walang jowa daw mga lalabs. Walang jowa. Ayan, may jacket ka na. Walang jowa, tamsak po. Heidi Natix. Hindi mo pala main yun? Ay, hindi mo siya main. Kasi malaki na yung bahay mo. Ayan, 42 days pa, October 25. Nagloading ako. Oh my God, nagloading ba ako? Wag naman, sana. Walang jowa, mega love shout out. Ayan. Si Uray Chung pala to, ang laki ng bahay. Uray Chung. Alright. Walang jowa, mega love shout out.
Ayan pala ko mga lalabs, Harley TV. Ayan. Cooking Lalab, Mega Love shout out. Cooking with Sapia. Ayan. Fresh cherry juice. Cooking with Sapia from UK. Ayan. Ayan, 3 million Mega Love shout out. 3 million. Jonalyn San Jose, Mega Love shout out lalabs. Ayan. Thumbs up done from Jonalyn San Jose, Mega Love shout out. Ano itong mobile na to ayaw mag-loading. Ayan, natilabol sa nakapin from Heart Vlogs. Lalab, salamat, lalab, salamat. Ayan. Ayan na naman, nag-loading na naman, lintian naman. Start ko nga yung mobile ko. Ayan, 4 million Mega Love shout out OTW sa nakapin. Sigla Love Heart Vlogs lalabs. Nagsusukli yan si si Bloody Coder. Anong pangalan? Arlene ano? Unggo ko. Maya pag dumami yung tao, ayan. Ayan, 3 million Mega Love shout out.
Ano dang? Sino? Ano? Ano? Ayaw mag-connect man nito eh. Hindi mo na ako mag-download. Ano ba ito? Sir ni Miguelab, shout out. Ayan, tamsak. Salamat po sa patamsak. J-Dog Miguelab, shout out. J-Dog is in the house. Miguelab, shout out. Hi everyone. Ayan.
Ayan, pintusok from ano, Sir Ernie. Ba't ayaw gumana naman nito? Wait lang po mga lalab, mag-CR lang. Ayan. J-Dog Dan, ayan, sa Premier Live. Thanks. Meron ka bang, tamsakan natin? Yan, tamsak na, Sir Ernie. Ang laki na ng iyong bahay. Yan, Sir Ernie, tamsak na po sa iyong premiere. Tamsak na. Tapos ka na, bandida? Biglang po kasi yung may tao sa siya.
Taran! Ayan, pansya ng mga lalabs, ako'y nag-inom ng tubig. Any, we're family now. Mega love shout out everyone. Ayan. Muhammad El Hindi. Ayan. Dennis Sario Vlog, tamsak na. Mega love shout out po, Sir Sario. Ayan. Dennis Sario Vlog, mega love shout out. Sir Ernie, mega love shout out po. Ayan. Ay, naku. Muhammad El Hindi. Ayan, thank you. Ojo Wolf, mega love shout out, Ojo Wolf. Ayan. Magayong buntag. Ayan. Ano ba naman nangyari sa cellphone na to? Dan Tusok, lalab, salamat sa patusok. Ayan. Thank you, Muhammad. Ayan. Champion Nash, mega love shout out, Champion Nash. Ayan. JJ Manyado, mega love shout out. Ayan. JJ Lalab, mega love shout out. Sa mga gustong magpaganda ng channel, mga lalabs, ayan. Mag-message lang kayo kay Cyril Charles L. Cervelia. Ayan. Ano nangyari sa aking mobile? Ayan. Hindi ko siya ma-open. JJ Manyado, salute from Muhammad. Ayan.
Ano ba to? Nangyari dito? Ay, nako, nako. Arcons Lalab Migalab shout out. Ayan, harang lalabs. Arcons Migalab shout out. Amen. Ano to? Arcons Lalab Migalab shout out. Arcons. L3 Lalab Migalab shout out. L3. L3 Lalab nagbaba ng kanyang buy. L3. May connection pala. Ma-open kainis. Ayan, nakabalik na. L3 Migalab shout out. L3.
Ayan, mega love shout out. 2 million mega love shout out. Thank you so much. Ayan, Lee Songson, mega love shout out. Lee Songson. Ayan. Mga lalabs, kung nandito po, kung nanonood po si Arlen Noble Onggoko from Banasi. Ayan. Mega love shout out po sa iyo. Ayan, kumusta ka po diyan? Lagi ka pong mag-iingat. Ayan, salamat po sa panonood. Ma'am, Arlene Noble Onggoko, mega love shout out. Thank you so much. Ayan, Lee Songson, mega love shout out. Lee Songson. Chels Gaming, ayan. Host pa thumbs up upcoming premiere, ayan. Matulog ako agom, lagyan mo. Ka na nag-renew. Di ka naglo-load. Ayan, 5 million mega love shout out. Thank you so much everyone. Chels Gaming, natamsakan na kita lalabs kanina lalabs. Ayan. Nandiyan yung aking bakas. Silent Vlog. Ayan. Maui Boy, mega love shout out lalab Maui Boy. My love Maui Boy. Ayan. Tan. Miami, thank you lalab. Lalab Miami. Ayan. Mamaya mga isda ko, bibi, ha? Android. Antok na si Android. Ate Malens, mega love shout out po. Ate Malens, mega love shout out. Tan. Tadadadan. Ate Malens official, mega love shout out. Ayan. Mega love shout out po from Ate Malens. Ayan. Salamat po Ate Malens, mega love shout out. L3, nagbaba ng bahay si L3. L3, nagbaba po ng bahay si L3 mga lalabs. L3. Ayan.
Kylie Lalab, mega love shout out. Kylie Kripner Vlogs. Ayan. Kylie, mega love shout out. How are you, lalabs? Kylie. Ate Malens, ayan. Assorted fruits fresh from the farm. Wow. Ayan, 5 million, mega love shout out. 5 million. Wow, fresh na fresh. From the supermarket. Yung iyong fruits. Ate Malens. What's up? How are you doing? From Kylie. I am good, lalab Kylie. Thank you so much, Kylie. Oh my God, you're scare me. Why you scare you? Why you scared? What happened, Kylie? What happened? Because my loudly voice? Why I scare you? What happened, Kylie? Mayor Jers 21, mega love shout out, lalabs. Jers, alagad mo to, lalabs. Tamsak na. You were speaking too loud and I had the volume of gas and you were talking for a second. I am like, oh my goodness, that scared me. That's what I said. I'm so sorry, lalabs, if my voice is too loud. It was silent for a second and you scare me. I'm so sorry for that. Ayan. George Lalab, Miguelab, shout out. 6 million, Miguelab, shout out. 6 million. Ayan. No, you're good. It's not your fault. As accident happen. Ayan. It's that it happened to everybody. Ayan. Okay, no problem. Ayan. I connected to the link. Ayan, thank you so much, Lalab Kylie. Thank you. I don't mind asking, but who is your cat doing? Ayan. My cat is outside. Jonalyn Migalab, shout out. Lalab, Jonalyn. Ayan. Jers, Mayor Jers 21, Migalab, shout out. Lalabs. Kumusta ka na, Jers Lalabs? Sino ba yung isulat ko? Nawala ako sa utak ko. Ayan, 6 million Migalab, shout out. Ayan. Migalab, shout out nga po pala kay Arlen Noble Ongoko from Banasi. Ayan. Thank you so much po sa sa panunood. Ayan. Mag-ingat ka po palagi dyan and God bless always. Thank you so much. 6 million Miguel Live shout out. Ayan.
Jonalyn San Jose, ayan, napapagod na ba kayo sa lagasan? From Mayor Jess 21. Napapagod ka na daw ba, Lala Jess? Ayan, naka-live. Mahilig man ito magbaba ng live niya. 6 million mega live shout out. Magbaba ka lang ng video mo, Lalabs. Oy, pwede ka naman pundahan nila pag pinuntahan nila yung bahay mo. Pwede naman pumunta sa live mo. 9 ang revenue ko in 1 month, host. Magkano yan? $90? 0.90 ang revenue ko in 1 month. Ano yung $90 o $9? 0.90? Magkano yun? What do you mean? Saan napunta ang utak ko? Nandito lang. Ayan, 7 million mega live shout out. Ang utak ko wala dito, nandun. Ayan, 7 million mega live shout out. Ayan, 8 million mega live shout out. Organic ni Katropa mega live shout out. Ayan. Lalab mega live shout out. Tamsak from the king. Ayan. Bakit mo ko tinatawanan organic, ha? Pasabugin kita dyan. Bruchito Pulpak dyan from Mayor Jess. Ayan. Ayan, 7 million biglag shot. Kumusta na, host? Okay lang, Lalab Organic.
Kumusta ka na, lalabs? Kumusta ka na din? Ito okay lang. Katropa, kumusta ka na, lalabs? Walang kupos ang kaganda. Thank you. May paano pa. Katropa, salamat. Ayan. Salamat, lalab, katropa, salamat. Okay lang, host. Ganda. Ayan, thank you. May pabula-bola pa si Organic. Ngayon lang nakapag-whitey. Busy ka sa work mo, Organic? Ayan. Busy ka ba? Hindi ka na nagla-live? Busy ka sa trabaho. Ako nga kahit nagla-live, bagsak pa rin yung WH, iwan. Hindi rin kasi ako nang babanana. Kahapon nag-ilis ako. Nag-ilis ka kahapon. Nasa ano ko ngayon, Organic, nasa Pinas. Kaya ang hirap naman ng connection dito. Minsan walang internet. Minsan, palalo na pag umuulan, walang connection. Burn out. Pag makapangasda. Hindi brown kulay ko. Sa ano lang yan? Kulay. Kapon nag-LS ako, brown na kulay mo, host. Ayan, saan? Sa Pinas, host. Nasaan ako, lalabs? Bicol. Tumsak, vlog waray lalabing galab shout at premier po. September 16 start, 3 minutes 50. Last chatter, palipad, or Gcash. Kahit sino pwede join, please support. Dikit po, ayan. Host, sali ka, baka manalo ka, inshallah. Kailan yung premier mo? September 16? Tagal pa, ilista ko nga yan. Anong oras yan? 1:30 p.m. September 16. 1:30. May nag-sponsor kasi. Sana all may nag-sponsor. Sana all. Taga saan yung sponsor mo, Blagwaray? Mapapasana all ka na lang. Ayan. May mga sponsor si Blagwaray. Alicia Ali, Miguelab, shout out. Alicia Ali. Tamsakan ko yan, Blagwaray, ha? September 16. Lotong Kantin Mino. 3,150 last chatter. Gcash or palipad. Ayan, Blagwaray. Nakalimbang naman ako sa'yo. Ayan. Ang layo naman pala, host. Bicol pa, ha? O, lalas, malayo nga. Nasa Bicol ako, Organic. Punta ka dito. Sa Manila ka naman. Alicia Ali, salamat po sa blue. Ayan. Alicia, thank you, lalab. Salamat.
Ayan si Alicia Ali, nagbaba ng bahay. Main mo ba to, Alicia? Yeah, this is your main channel. I'll give you banana, Alicia. I will connect. Weather today, September 1, 2022, Hong Kong. Rainy day. Saan sa Bicolo? Sa Kamsur Lalabs. Sa Camarines Sur. Daan ka ng Naga, madadaanan mo si Lene Robredo. Papunta sa amin, sunod ng Naga, Pili, din after, Bula. Ayan. Nandito lang ako, Lalabs. Organic ni Katropa 21. Ayan, mega love shout out, Beautiful Soul. From Alicia Ali. Ayan, 6 million mega love shout out. I am watching your video, ano? Wow, very nice weather from Hong Kong. Hong Kong. It's rainy day. Very nice view. I like it. Alicia Ali. Ed Starkey, mega love shout out, Beautiful Soul. Very nice weather. Ayan. Alicia Ali, it's very nice. I will connect my main channel. I already connected to you, ano? Alicia Ali, I'm all your old friend. Ayan. It's rainy. Thanks po, Beautiful Soul host from Alicia Ali. Ayan. Ayan, 7 million mega love shout out. Arky Official, mega love shout out. Live yung binaba ni Jonalyn San Jose. Kanina pa naman yan, sige baba ng live. Bala siya. Kanina pa yan, lalabs. Arky Official, mega love shout out, Arky. Arky Official TV. Arky Official, mega love shout out. Harang uli, lalab. Salamat po, lalab, sa paharang. Ayan. Syuada. Ha? Ilan? Number 09? 0910-71-5887. 58. Ulitin ko. 0910-71-58587. Regular 10. Daman na siguro siya kay mama. Ma, kung mo yung 13. Ikaw, wala namang Winston dito na tindahan eh. Sakaling kita eh. Ma, kunin mo yung 13. Isang Winston, paluin kita eh. Harang ulit, lalabs, Arcons. Mega love shout out, Arcons, lalabs. Ayan. Meron ka bang ano? Regular 10? Artificial nagbaba ng bahay. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 09, 10, 71, 5, 8, 5, 8, 7. Regular 10 sa? Yan, hintayin mo na lang. On the way na. Patamsak sa premier. Sige, tamsakan natin ng iyong premier. May premier ka ba? Organic? Ayan. Dumating na. Ge.
Bells for support dan. This is my main channel from Mayor Jess. Ayan. Patamsak pa ako sa premier mga lalabs. Ayan o. Katropa. Ayan, Mayor Jess. Mayor Jess 21. Nagbaba ng bahay mga lalabs. Lablabin. Ayan. 11 million mega love shout. Mga lalabs, tamsakan natin yung premier po mga lalabs ni Katropa. Ate Gings. Ayan. Ate Gings, Smith TV. Good morning, host. Tamsak, dikit sa'yo. Ate Gings, salamat po. Mega love shout out, Ate Gings. Ate Gings TV, aray. Nag-loading man ang bot. Ayan, Ate Gings, meron ka na pong jacket. Ate Gings, salamat po. Ate Gings TV. Min channel po ba to, Ate Gings? YouTube Bono, mega love shout out. YouTube Bono. Guwapa hasaus oy. RK official dan naka-off comment. Or like, thumbs up, mega love shout out. Ate Gings, may jacket ka na po. Salamat po. Ano, YouTube Bono? Good morning, lalabs. Good morning. Kumusta ka na? Kumain ka na? Nag-breakfast ka na ba? Ayan. Patamsak mga lalabs na kapin. Patamsak po. Ayan. Ano tong premier niya? Pangangapa na kuhol. Nangunguna si Katropang nangahanap ng kuhol, oh. Akala ko yung kuhol sa ano lang yun, sa mga tubigan. Bakit wala naman tubig yan? Parang nasa gilid lang ng kalsada. May mga kuhol pala dyan. Maray na aga from YouTube Uno. Ayan. Yes, host from Ate Jings TV. Thank you po, Ate Jings. Maray na aga sa Indugabuas. Ayan. Tamsak na lalabs, Katropa. Kailan ba itong premiere mo? September 14. Maglista nga tayo. Katropa. Ito si Blagwaray. Wala na akong kain, host. Wala nang pambili kasi tinitipid ko ang pera pangbayad ng wifi. Ay, di ka nakakain basta may pambayad ka lang ng wifi? Grabe naman yung YouTube Bono kahit di na kumain. Bukas pa ang premier ko, host. Ayan. Sige, lalaz. Anong oras ba to? Okay lang di kumain. Basta may pambayad sa wifi. Kasi pag di ka nakapagbayad sa wifi, puputulan ka naman. Ayan. Mayor Jers 21 dan from Organic ni Katropa. Ayan. Sheka. Ano ba yan? Pure Bilgum Malinyos Dog. YouTube Bono. Ayan, nagbaba ng buy si YouTube Bono. Ate Gings, dan naka-off comment. Ayan. Main channel mo ba yan, Ate Gings? YouTube Bono, nagbaba ng buy si YouTube Bono. The King Lalab, Mega Love, shout out. Ate Gings, dati pala tayong dikit, Ate Gings. Naka-off comment. Big uniform. Ayan.
Naka-off ang comment ni Ate Gings. Baluktot na hypercut. Panira mo YouTube no. Pahagad daw. Ayan. Wala nga daw siyang panira. Kasi nagtitipid siya, may pambayad lang sa wifi. Kahit wag nang kumain, basta may pambayad sa wifi, oy. Punta ka dito YouTube no, meron kaming sinangag na rice. Saan na si Agum Mohos? Bakit YouTube no? Wala dito si Agum. Tulog na tulog. Daraga pa yan si House Cat Queen Yarn. Daragang Bicolana. Tamsak dan post from Lloyd Gabin. Lloyd Gabin, lalab, mega love, shout out. Lloyd Gabin, ayan. Major shout out sir from YouTube no. Tamsak dan puhos from Lloyd Gabin. Lalab, salamat sa patamsak. Ayan, palablab ako mga lalab sa nakapin. Sa nakapin po, patamsak sa premier mga lalabs. Samira, mga lab, shout out. Samira lalabs. How are you, my friend, Samira? How are you? How are you there, sis? I am good, lalab. And how about you? Ayan, Samira. Katropa 29, tamsak dikit sa upcoming premiere mo from Ate Gings. Ayan. Katropa lalabs, danda po daw si Ate Gings. Dan po si Ate Gings sa'yo, I am good. Ayan. Alhamdulillah, you are good. Ayan. Assalamualaikum warahmatullahi ayan. Wabarakatuh. Ayan. From Samira Lalab. Thank you. Ayan. Dan na ako sa'yo, Ate Ging, from Organic ni Katropa. Organic Labs, dan na daw sa'yo. Dan. Organic Katropa 29 coming from YouTube no, Daragang Magayon daw. RQ Official TV nagbaba ng bahay. Ayan. The King nagbaba ng bahay. Paiwan ng bakas at patusok po. Then thank you. Samira. Ayan. 11 mega love shout out. 11 million Ate Ging TV tamsak dan dikit. From Lloyd Gabin, Ate Ging. Dan na po si Sir Lloyd Gabin. Ayan. Sir Lloyd Gabin, dan na po sa'yo po. Ayan. 9 million mega love shout out. Ayan. Charan tan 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 chan. Dari dari dadan. Tan. 8 million mega shout out. Lada at asin amuna. YouTube no. La. Hindi yan masarap. Asin, malat. Lada at asin daw. Siyo YouTube no nagda-diet. Okay lang daw di kumain basta may pambayad sa internet. Malapit na naman magbayaran sa internet, Diyos ka. Malapit na magbayaran, wala man sweldo. Dadan. Buti pa to si Burchi, marami tong sweldo, si YouTube no.
Ayan, 8 million mega love shout out mga lalas. Balabalab ako sa mga binababang bahay. Mga lalab, na po ba kayo magtamsak kay katropa? Ayan. Patamsak mga lalab sa nakapin po, sa nakapin. Nakapin, ayan. Bruchito Channel, mga lalaws. Bruchito Channel. Balik lang ako, host. Kumakati kasi itong buni ko. Gamutin ko muna nasa singit na kasi malapit na sa itlog ko ba. Buisit ka. Meron ka palang buni sa itlog. Yutubuno. Buang. Pure buang. Sige lang nalas, magkamot ka lang. Ugasan mo yan ng Madri Cacao. Ano ba yun? Madri Cacao ba yun? Kakawate, ano ba yun? Kakawati ba yun? Madri Cacao. Yung Madri Cacao, lagyan mo ng asin. Iwan ko lang kung di matanggal yung buni mo dyan. 7 million migalab siya. Anong plastic? Mga lalas, inom tayo ng General Water. Ayan. Ito, General Water. Sarap. Bulikiti, Yutubuno. Ayan. Lloyd Gabin, dan sa pusa mong cute. Lloyd Gabin. Tingnan natin yung pusang cute ni Lloyd Gabin. Chow Chin Ching, ang palalab kong nanghingi ng pagkain. Mahilig ka rin pala sa cat, Chow Chin Chin. Chow Chin Chin, ayan. $9 million, ayan. Main ko ito from Mayor Jers. Wow, ang cute naman ng cat mo, my goodness. Anong lahi yung cat mo, Chow Chin Chin. Kulay white. Kulay white yung cat mo. Sa akin, yung aking cat ay orange. Orange and white. Soles Marcol, hola, love, mega love, shout out. Like 36, hello from Soles Marcol, ho. Ayan, lalabs, you have a cutie cat. Wow, so cute. Anong lahi ito, lalabs? Harang host, Ate Gengs TV. Salamat po sa paharang. Ayan, lalabs, yung iyong cute na cat. Meron din akong cat, ang pangalan niya is Maui Boy. My love, Maui Boy. 9 million mega love shout out. Ayan. Lalabs, maraming salamat Ate Gings TV. Marami pong salamat. Dan na po ba kayo kay Organic ni Katropa mga lalabs? Dan na po ba kayo dyan? Patusok from the King. Tusukin nyo si the King mga lalabs. Tamsakan, tamsakan, tamsakan. Chow Chin Chin Suklidan with Bakas from Ate Gings. Ayan, salamat po Ate Gings. Chow Chin Chin. Ang cute naman ng name mo, Chow Chin Chin. Ayan, 10 million mega love shout out, 10 million in the house. Ayan.
Thanks so at sa lahat ng nagtamsak from organic ni Katropa. Madam Irene, Duslak Host. Madam Irene, mega love shout out. Irene TV, Madam. Salamat sa paduslak. Ayan. Si Madam Irene, lablabin natin. Ang laki na ng bahay nito. Na 7K na. Yan, pinanood ko ulit yung video mo. Sir James, mega love shout out. James JPGP. Sir James, thank you sa patamsak. Thank you so much, Sir James. Thank you. Ayan, Sir James, nagbaba ng bahay. OTW sa nakapin, paguhitin natin. Ayan. From organic ni Katropa, Sir. Ano, Katropa, salamat po. Bukas tong ano mo, September 14. Samira, nagbaba ng bahay. Samira, ayan. Lablabin natin si Samira, mga lalabs. Samira Chutay Backyard Garden. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Madam Irene, puluwat sa iyong video. $1,200 nyo lang, maligaya na ako, guys. Ayan. From Mayor George 21. Nagloading na. What time is it now? It's already 8:50. Champion Nash, mega love shout out. Madam Irene, nagbaba ng bahay. Madam Irene. Madam Irene, na-check mo ulit yung ano mo, revenue. Hindi ba ganun pa rin sa dati? Hindi na siya, ay, iba na pala, hindi na katulad nung dati. Ganun mo pa rin siya chinek? Nakita ko na, pero same pa rin yung pag-check mo, Madam Irene. Ganun pa rin. Iba na yung, di ba? In-update na kasi ni Lolo. Hindi na katulad nung dating pag chine-check mo sa AdSense, lumalabas doon. Iba na. Tinatago na ni Lolo yung ano niya, yung revenue, hindi na katulad nung dati. Nakatago talaga yung mga hindi talaga alam. Hindi nila malalaman kung paano i-check ang revenue. Kasi tinatago na talaga ni Lolo.
1.2, ayan. Ano ka na? 1.2K ka na, Mayor Jers 21 from Organic ni Katropa. Ayan, si Organic, marami tong alagad. Marami kasi tong alagad si Organic. $1.2 dapat dagdagan mo pa yan para di malagas mamaya. Ayan, 9 million Mega Love, shout out. Harley TV done with bakas from Ate Gings. Ayan, ipin natin si Ate Gings. Sunod tayo kay Ate Gings. Salamat po, Ate Gings. Ayan, Madam Irene, lablabin natin mga lalabs. Marami rin yung tao dyan kay Madam Irene, kay kay Organic. Nakatropa. Organic things at naka 200 din. Ayan. Marami kasing alagad dyan si si Organic ni Katropa. Marami talagang alagad yan siya. Umapaw yung kanyang alagads. Ayan, Ate Gings, nasa bahay mo ako, naka-off comment ka, Ate Gings. Ate Gings TV, naka-off comment. Ate Gings TV, naka-off comment ka, Ate Gings. Ayan, full watch. Short lang naman yung video mo, short. Dahil ka pa din nagsahod, host. Wala. Walang sweldoy. Inshallah ngayong katapusan. Walay sweldo, lalabs. Walang pambayad sa internet. Baka tayo putulan na nito. Walang pambayad sa internet. Walang sahod, Mayor Jers. Panay LS, walay sweldo. Pag nakaraang linggo hindi na ako naka-live ng araw-araw, ibig sabihin walay internet. Di naman pwedeng utangin yung yung bill ng internet. Kasi pag dumating na yun, agad-agad naniningil. Oh my God. Invite ko po kayo sa aking LS mamaya 4 PM Pinas time. Munta ako sa'yo Organic ha, 4 PM. Ay, naman pala ako, nakakalimbang. Katropa. 4 PM? Bigyan mo ko ng banana mamaya. Katropa, ayan. Amit, Miguel Love, shout out, new video upload. Ikaw ba, Madam Irene, ang laki ng bahay mo, siguro ang dami mong sweldo. Madam Irene. Ito si Madam Irene kasi marami tong viewers eh. Sigurado ang laki ng sweldo nito ni Madam Irene. Chels Dan, ayan. Chels Dan. From Amit ha. Natawa tuloy si Madam Irene no. Kasi ang laki ng sweldo. Please host pin from Amit. Yes, Lala. First connect to Ate Jings. Then after that, I will pin your link. Okay? Amit, not only dropping, just connect to Ate Jings on the pin. Then after that, I will pin your link. Okay? Organic Dan. Ayan. Organic Dan daw po. Organic Katropa Dan po. Dan po si Amit. Main ko po from Mayor Jers. Irene TV. Ayan. Dablabin niyo yan si Irene. Tapos si po. Si Katropa. Maraming yan dyan.